It's a busy day, you know. You will get wet on this ride. Oh, nice! It says you will get wet on this ride. Nice one. Sana all. I want to. I don't want to. I don't want to buy protection. I just want to get wet. Oh my gosh. If you don't want to get wet, guys, you need to buy the coat. But I want to get wet. So we are here again sa pila, queue and ano to, line up. May jacket ko, galit lang hindi kong basta. Ako may jacket, hindi na ako may jacket. I wanna get wet. Charot. Basta. Diba sabi ko, japo ko may jacket ko, diba? Basta ako japo, aray, mas makapos ko lang mala. Gani. Parang isa madamol. Yay! Ingay ko talaga, Meg. Doon na kayo sa kabila. Dito ko rin ako. I'm so loud, guys. Buti pa siya umito alya nga dala. Wala ko parang pang-trapo. Picture ito sa cellphone mo. Ay na nga, i-post ko na. Ganun ko na lang. Yung ulo mo, be! Sige lang, wala pa naman. Ayan! Nandito na kami, guys, sa amin! Hello, nandito sa aming motor! Happy birthday, man! Happy birthday! Happy birthday! I'm talking about getting wet, but guys, there's some, Good Samaritan! There's a Good Samaritan who gave us the coat. Wow! Nakaka na Good Samaritan! Oh my God! Saka pala talaga. Oh my God! Yung aking GoPro. Masaka pala talaga. Oh my God! Ano na ito? Hindi ako nakapagkalo! Oh my God! Hindi ko kalitin sara! Oh my God! Flat! Oh no! Oh my goodness! Hindi ko pala nasara ito acting ano. Oh my God! Get wet nga talaga. Sayang naman tong aking coat. Oh, hindi ko naman masara. Hindi ko nasara kanina yung sa akin. Hindi ko nasara. Ano siya, guys? Oh. Refreshing din na kung nabasa ka. Yung bumper. Oh, kanay sila. Wala, nabasa na ang puwet ko. Nag-ano pala siya. Ayun ba ang hair eraser? Ay, nakya kayo dyan, babe. Mag-ano yun dyan. Tag-stick yun dyan. Ala. Tag-stick ba? Hala, hindi ko na ano. I'm already wet, guys. Even have a protection for the water, but ano pa? Wet ka pa rin. Oh? Ano yun? Ay! Oh my God!
Kapit-bahay, kapit. Ay, kakapit ba? Ay, ang ganda niya. Oh yeah. Oh yeah. Masali sa ulan niya. Ay! Ayun. At doon natatapos ang aming pagsabasak. Ay, tapos na. Oh my God. Nabitin ako. Eraser. Kasi... Ay! Ay! Eraser! Huwag na. Huwag na to. Go down na daw. Go down. Go down na kami guys. Ito mo namin. Dali. Yeah! Thank you. It's alright. Oh. Dali. Sa piso. Oh. Alright kami guys sa water. Tara na Meg! Entrance. Kita mo na? Wala tagaan sa ano no? Cool. Meg! Ah! Cool to guys. Wow! Naglisensya lang ko sa amo ko yan. Day off niya. Birthday niya. Kaya basta birthday ha. Libre na. Bakit ako parot na? Parot? Oo. Wow. Para makarais pa to sa Ivan. Oo, kay Auntie Lisa pala. Sige na makulan niya na pala. Auntie Lisa. Napadala ko na to. Oo. Dili ang rice, May. Tapos, ang totoong panghata, gusto mo. Tapos ang